Yo, what's up? Welcome to my vlog and welcome to my channel. Kamusta kayo mga kadogs? Mga kadogs, ano nga ba ang tinatawag na kennel cough o kaya ubo sa ating mga alagang aso? Ito ay isang uri ng sakit sa ating mga alagang aso na nakukuha sa panahon ng taglamig. Hindi naman ito masyadong nakakamatay sa ating mga alagang aso. Ngunit ito ay nakakahawang sakit sa ating ibang mga alagang aso. Ito din ay nakukuha kapag naglalagas ng balahibo ang inyong mga alagang aso. Itong isi-share ko sa inyo na home remedies ay organic. Tiyak na makakagaling ito sa inyong alagang aso na nakakaranas ng kennel cough o kaya ubo. At ang pinaka-the best dyan ay hindi nyo kailangan gumastos pa ng malaki. Ito lamang ang mga kailangan natin gawin mga kadogs. Unang-una, syempre kailangan natin ng dahon ng oregano. Tulad ng nakita nyo sa thumbnail ko. At syempre, kailangan din natin ng honey. Kailangan din natin ng pandikdik. Kailangan din natin ng mainit na tubig. Kailangan din natin ng hiringgilya o kaya syringe o kaya teaspoon. Take note mga kadogs, kayo na po ang bahalang magtansya kung ilang dahon ng oregano ang kailangan nyong diktikin or ang kailangan nyong ihanda. At ito lamang po ang napakasimpleng proseso. Unang-una, kailangan nyo lang isawsaw ang dahon ng oregano doon sa mainit na tubig. At ang susunod po ninyong gagawin ay kailangan lamang po ninyong durugin ang mga dahon ng oregano dahil kailangan po nating mailabas ang katas ng dahon ng oregano. Ang kasunod naman po ninyong gagawin ay pigain lamang po ang dahon ng oregano para mas lalong lumabas ang katas. Pwede rin po ninyong ibalot sa malinis na tela ang dinurog na dahon ng oregano para mas mapiga ninyo ito ng maayos. At kapag nakuha na po ninyo ang katas ng oregano, kailangan naman po ninyo itong ilagay sa malinis na baso. At ang pinaka-importante sa lahat ay haluan po ninyo ito ng honey. Ngayon mga kadogs, kayo na lang po ang bahalang magtansya kung gaano karami ang ihalo po ninyong honey doon sa katas ng oregano. Dahil nga po organic ito, wala po itong overdose, wala po itong side effect. At ang pagbibigay nito sa inyong alagang aso ay 1 teaspoon lamang po 3 times a day. Pwede rin po ninyong dagdagan, depende po sa inyo, lalo na kung adult naman po ang inyong alagang aso. Kapag puppy pa, like 1 month old pababa, ay pwede rin po ninyong bawasan yung dosage. So mga kadogs, kung umabot na yung ilang araw at wala pa rin pagbabago doon sa kalagayan ng inyong alagang aso, di dapat dalhin nyo na agad ito sa vet clinic. So mga kadogs, hanggang dito na lang ang aking vlog at sana'y meron kang natutunan. Tulad ng lagi kong sinasabi, kapag maagapan, mas malaki ang tsansa na mailigtas mo ang iyong alagang aso. Ingat po tayo lagi mga kadogs.